So ayan guys, gagawa na kami ng forma para sa likod. So ayan, nakaabang na. Magsusukat kami ng 4.5 papunta dun sa likod para sa 3 poste na naman. So medyo malalim yung hukay namin guys dahil ito lang yung pantay ng flooring dun sa taas. So malalim-lalim yung hukay namin. So dito na part masyadong malalim. The next day.